Hey guys, good morning. It's a brand new day again. Actually, it's already like siguro around na sa 3 weeks na ng quarantine, but still laban tayo sa mga ganyang bagay kasi yan yung kailangan natin para mag-survive tayo in this pandemic na mayroon tayo ngayon, which is the COVID-19. So anyway, update tayo sa ating pabo in this video. Yun yung ating video for today. And anyway, sa mga magpapa-shoutout, just leave down your names below. Anyway, sa mga hindi pa rin nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys. Like and share if possible. And then you can just maybe hit the notification bell para updated kayo. Kung gusto nyo lang naman na updated kayo in our videos regarding backyard farming, most especially sa mga chicken free range dyan. So ayun na nga guys, according sa aming pabo or yung pabo update natin is meron na napisa na yung isang pabo namin dito. Ayan, wait lang. Ayan guys, namisa na yung aming pabo dito. Ayan. Siguro mga nasa around 28 days lang talaga to 30 days. Siya na nabiyak or napisa niya na. So ayan yung aming update sa aming pabo today. So we are planning na i-transfer yung ibang mga sisiw na nasa kulungan kasi ito yung ilalagay namin sa cage para hindi sila kasi as we all know, sensitive talaga masyado yung mga pabo. So kailangan namin silang i-secure. And meron naman din kami mga tigwa 1 month na sisiw, which is pwede na silang ibaba doon sa aming ilalim ng aming bahay. So yung dito naman na pabo is marami na rin siyang nabibiyak-biyak na mga yung mga itlog guys is meron ng mga mga crack. So hindi na natin baka kasi mabulabog siya. So yung kanya mga eggs is marami na siyang mga tik-tik or yung mga parang tinutuka na ng which is sign na meron talagang sa loob at malapit na siyang mapisa. So siguro mga mamayang hapon or tomorrow morning, siguro exactly, is meron ng ito siyang sisiw or yung sisiw ng ating pabo. So ayan, ito transfer namin to kasi kailangan. So siguro out of 10, meron kasi siyang 10 eggs actually. 10 eggs, yung isa kasi isang araw kasi parang nadaganan niya or yung kanyang shell is nabiyak. So, tapos hindi pa siya matured, hindi pa siya nasisiw talaga. So, kaya ang nangyari is namaho siya. So, luckily, napansin ko. So, that's why kinuha ko yung itlog na yun. Change ko yung sako. And then, after nag-change is tinapon ko yung mabaho. Kasi, kapag hindi ko namin yun napansin o hindi namin yun is ang tendency mamaho lahat yung itlog at saka masayang. So yun nga, 9 na lang yung natira and then yung mga napisa niya na is nasa 8 na. Kahapon siya actually namisa, April 6, and then ngayong umaga is 8 na. 7 kahapon and then ngayon 8. And then meron pa siyang isang nililimliman or I believe kapag lahat talaga mapipisa niya. Regardless nung nadaganan niya. So, well, ayan, 8 sila lahat ngayon na napisa. So, ayan yung kanilang mga itsura. Ayan. Ayan. Tigwa 1 day old na yan. Yan yung mga mukha nila. So, malalaki na. So, ayan. Good job. Good job, Parka. So, Parka yung kanyang pangalan, guys. Kasi yung may-ari nito is Parkon yung apelido nila. Kaya Parka yung pinangalan namin. So, ayan. 3 little chicks na nandito. Ayan. Medyo jolly na sila. So, we'll find a way na muna kung saan natin sila ilalagay. So, our plan is dito ilagay. So, ito na yung transfer namin sa baba. O yung talagang tigwa 1 month na kasi to. So, 1 month pala to ngayon. Kasi 7. So, ita-transfer namin to doon sa baba or sa ilalim ng ganyan, yung dyan banda, dyan namin sila ita-transfer. Kasi maliit lang yung nakatira dyan ngayon. So, kailangan namin silang transfer doon. At saka, yung nandun is dyan namin nilalagay. Dyan, kasi maliit lang yan. Konti lang naman sila. So, abang-abang tayo.
Ayan, busog na sila guys. Kumakain na sila or nakakain na sila. Ayan. Ganyan yung kanilang pagkain. Galimax 2. Ayan yung kanilang mga mukha. So, transfer na kayo mamaya. Okay guys, it's already 12 noon. Or siguro mga nasa 1 o'clock na. Ayan, ngayon lang namin ililipat kasi yung ginawa namin in this cage or nung pinaglipatan ng mga sisiw na to is nag-spray ng malatayon and then ready na yung kanilang parang ganito lang yung papakainan namin para manotice agad nila yung pagkain and then let's go sa pabo. So nga pala yung isang sisiw na hindi napisa kanina, papakita ko na lang later. Ayan na sila guys, nasa labas na sila. Ayan, so kukunin na natin. Ayan, lipat ka na. Ayan, ayan yung kanilang mga sisiw guys, everybody. Ayan na sila. Ayan. Ang cute, ang cute. Uy, uy. Bakit mukhang lasing ka? Ayan. Oh, sige. Sige. Ako magta-transfer, guys. Ayan, dyan natin lipat. Tapos lipat natin dun sa cage na na mas malaki. Para, ayan. Okay na yung kanilang paglilipatan kasi doon. Na-disinfect na yun. So, ayan. Focus natin. Ayan. Tapos dito, dalawa pa. And then isa. So, ayan na yung ating mga little kiddos. Ay, giitihan na yun! Ay. Itihan na yun, oh! Ayan na sila, guys! Ayan, guys. Ito, 1 day old. Ayan. Yung isa kanina, guys, ayan, overdue. Hindi siya napisa agad. So, ayan yung nangyari. Ayan, hindi siya napisa. So, pero ano na talaga siya. Ready na sana siyang mapisa. So, na-overdue. Yan yung pang-siyam na hindi napisa. So, 8 yung nandyan. Anong pakain, my loves? Yan yung pakain namin, guys. Kasi, siguro nag-overthinking kami dito. Pero ayan yung papakain namin. First time namin sa pabo. And then, siguro mga 2 months pa lang kami nagpapabo. Kasi pagkuha namin ito, mga 1 month ago, agad-agad din silang nangitlog. And then ngayon, ayan na. Na-hatch na. So, 8 lahat, guys. 10 sana, tapos yung isa nadagan na, nabiyak. So, siyam. Tapos yung isang sa siyam is, yung reaction niya. Kaya mga umanaw. Ayan, ito na yun, guys. Ayan na ang ating mga baby pabo. Pero yung sa kabila, guys, is meron na ring mga napisa. Siguro mga 3 na yun. Ayan, first time niya kumain. Kain agad. So, ganyan, guys. Pero kanina kasi napapansin ko, doon sila sa gilid na. So, parang talagang naghahanap na sila ng makakain. Kasi hindi na sila nagpapa-loob sa ina. Or nagpapano yung parang nasa ilalim sila. I don't know the term, guys, in Tagalog. Pero yun na yun. So, ayan. So, sirado natin. Tapos, tingnan natin yung isang pabo. So, ito yung sinasabi ko, guys, na sabi ko na isa na ayan, namisa na rin siya kanina morning. Sabi ko nga is hindi pa siya na pisa. So, ayan na yung marami na rin siyang napipisa. So, ayan. So, doon ka sa loob para maano ka. Ayan, mainitan siya. So, ayun, guys.
Nasa loob na siya. Hindi ko alam kung ilan yung mga napisa na, pero marami-rami na kasi marami na akong nakuha na tipakan ng mga ano nila. So ayan, ganyan yung kanilang boses, guys. Ayan. So ayan, guys, yung ating video for today. Okay, guys, ito. Balik tayo ulit dito sa ating na pugad na. So parang manok lang din sila, pinapakain agad-agad kapag galing sila sa kanilang nest. So ayan, nagkukumpulan muna sila. And then yung ginamit pa rin namin na vitamins nila na inumin nila for their first time is probiotic pa rin para balik sigla or sigla agad. At saka hopefully walang masayang sa kanila soon at walang mamatay. So ayan yun sila, 8 sila lahat, guys. So sa mga napapansin ko kadalasan sa mga videos or sa ibang mga YouTuber is tatlo, 4 siguro. Meron kasi kaming ginawa, guys. Yung technique namin na ginawa is kapag umaalis yung nanay, yung egg na nasa nest is niro-rotate namin siya every now and then kapag aalis yung nanay. So once na bumalik siya, naka-rotate na yung egg. So yun yung sinasabi ng ibang tao na ang pabo daw kasi is hindi siya marunong mag iba-iba ng posisyon. Kapag nakaupo na siya, ganun na yun, wala na yung lipatan. So kaya yung ibang mga tao or ibang mga YouTuber na napapansin ko is hindi napipisa lahat ng mga itlog. Though I'm not bragging na ganun kami ka-expert on this kasi first time pa rin namin. Pero nga kung sa incubator din kasi, yun yung ginagawa, 'di ba? Rino-rotate pa rin yung egg kahit na naka-incubate na. Lalo na kapag DIY yung incubator nyo. Except na lang sa mga incubator talagang high machinery na talaga na, which is sila na lang yung nagro-rotate or yung sa machine na ang nagro-rotate. So yun yung ginawa namin dito sa pabo na to. So mga nasa around 28 days to 30 days talaga yung pagpapaitlog sa kanila. Ayan. So ayun, yun maybe that's my tip also for today, na kapag magpapalimlim kayo ng pabo, tapos kapag umaalis yung nanay or yung kanilang inahin is i-rotate nyo para at least yung kanilang embryo is hindi mag-stick doon sa shell, which is yung iba nagkakaroon ng abnormalities or yun nga yung mga puwet nila is nagsistick doon sa shell and then baka mamatay. Kadalasan ganun yung nangyayari. So why not try it? Wala namang mawawala if you would try na ganun din yung gawin nyo, kasi kami ganun yung ginawa namin and it turns out well. Actually lahat sana ito is meron naman talaga siyang meron talagang tao, walang nabugok sa batch na to or sa kanya na mga eggs niya. Yun lang yung problem, na daganan niya yung isa tapos yung isa overdue na. So yun yung nasayang sa batch na to. Pero yun na nga, guys, kahit nakalahati kami, siguro nasa 75% kami talaga, nag-success naman yung ibang mga eggs. So ayan na sila. So I will update you on our next video, siguro a week ago. After this, nag-update kami nito kung ano na yung kanilang status. Ayan, guys, abang-abang kami kung iinom sila. So ayan yung isa. Ayan siya. Ayun, I believe iinom na yun. Yung nanay yung uminom. So probiotic yan, guys, ha, if you haven't know. Meron din akong link niyan sa description box. Tingnan nyo lang. So yung probiotic or yung King's Vita Plus is para sa iba't ibang mga hayop nyo. Para lang siyang vitamins, actually. So ayan. Yan yung mga mukha nila, ang gaganda. Chere. Hi, Mr. Pabo. Hi, Mr. Pabo. Hello, little one. Cute. Okay, go ahead. Go ahead. Nax. Very good, little one. Natin siya, guys, kung anong ginagawa niya. Ayan. Ayun, yung mga maliliit pa, guys, yung hindi pa masyadong tuyo. So ganyan yung kanyang boses. Ayan. So
So, very good ka dyan. So, yun. Siguro that's it for this video and sana may natutunan kayo and sana in next video is tutukan nyo pa rin ang pagpapabo namin or regarding pagpapabo na meron din kami dito. Hindi lang kami sa native chicken nagpo-focus for now kasi meron na nga kaming ganito. It's a blessing and yes, stay safe everybody. Kay lockdown, because lockdown ngayon, wag lalabas-labas. And then that's it for this video guys. Till next vlog everybody. Goodbye. Peace out. Bye-bye.